Yes! Ay, hindi pwedeng pumasok. Lulukulit ka dyan? Dahil lukatan na, malukatan. Lukatan ta ni dati kuha na. Mga parat? Ang pinagtan ni Kanin. Turpo boy. Chinat ko si ano, si Coach Nelson. Sabi ko, sabi mo daw sino mag-chat daw sa group chat. Sabi ko. Si Alin pala yung ano kanina sa tayo. Siya, yun yung nakasakay ng coach mo kanina. Sabi. Sabi mo, di ba, coach siya ba yan? Nakasakay niya. Tricycle. Alin. Umuwi yata, nagwawala yata si ano daw, Laika. Kasi nga naman. Lasing, hindi nalagay sa ulo, hindi sa tiyan. Ikaw na lagi na lang. Kontaminado na yung utak ng Kaya nga si coach doon, nag-dancing. Sino? Si coach doon. Natansingan na yung like. Doon? Natsansingan kasi ano. Pinatsarahan niya, saka kinain yung dila niya. Ninakawan ng halik. Agi! Sino? Sino yung nakawan? Naku, si Coach doon. Baka hindi lang nakaw. Hindi nakaw. Tara nga ito! Agi! Ay, kinuha sa maras Sa ano, sa santong paspasan ha. Coach, ano sabi sa'yo? Kilala mo ba ako? Jurado ko sa may... Alalala. Ako pa! Bakit dinadaan na ba sa malaking katawan? Dito nadali ako dun ah. Nadaya ako ah. Eh ano, nahalikan ka. Dila nga kinain. Agi! Ilabas mo dila mo! Sisipin ko. Malupit. Asan ba? Asan? Doggy, come here. Doggy. Bakit niya napisang mo tatapis? Doggy, come here. Na yun. Doggy. Hindi, nabangging. Anak, balay data si Jida Gigan na ito ng tatay na. Doon pa lang yung Jibon Sayan. Anak-anak na ito. Sabi nga mga bapa, hindi nga ako. Sila pa nagtuyan ko. Punta ka na dito. Yes. Ayun o. Oh, madam, kanain kami mga gulgal ni Sitoy. Yan tayo yung 70. So, kung ganda, 70. Lumipit ng camera. Videographer natin eh. Wag na pa pare. Umiikot pa pare. Ito pala camera niyan, coach, no? Umiikot pa oh. Oh, ang saya dito, di ba?